Hey there, it's Jess Aquino and welcome back to another vlog. And today's video ngayon ay mag-out of province tayo ngayon. Ayan. So, ang vlog natin, ano pang title nito? Hindi ko na naman alam yung title. So, magiging title siguro natin is yung paano ba makakalabas ng province. Ayun guys, so lalabas kami ngayon ng province. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga repair namin para makalabas ng province ng Pangasinan. Keep watching guys. So kailangan natin ng face mask, itong face shield, then alcohol. Syempre, di mawawala. Ayan guys, so ngayon pabiyahe na tayo papunta ng La Union. At ito yung first out of province namin ni tatay ngayong quarantine. So ang tagal po na hindi kami nakabiyahe ng labas ng province, o especially sa akin kasi lagi akong bumabiyahe. And ngayon, since first time, ayan, i-share ko sa inyo kung paano yung process para makalabas ng province ng Pangasinan. So, disclaimer guys, hindi po ako expert tungkol sa ano. Ito lang yung process na sinundan na binigay sa amin. Ito guys yung ano namin, mga pin-repair namin na sinabi sa amin para makapag-travel kami. So, unang-una is itong tinatawag nating barangay certification. Ito makukuha sa barangay, syempre, barangay nga eh. Kay secretary ninyo, mag-i-issue sila, tatanungin nila kung saan kayo pupunta, ano ba yung purpose ninyo. Tapos yun yung may susulat dito. Tapos kailangan yung papirmahan sa kapitan ninyo. So isi-certify nyo na rin. So libre siya, wala kaming ginastos. After nitong makuha si barangay certificate, pumunta kami kay RHU. Ayan, kay Rural Health Center. So kay Rural Health kay Rural nabubulol na ako. Ayan, kailangan nyong kumuha pangalawa ng medical certification. And after nyo dun, mag-i-issue sila ng certificate ito. So tag-isa kami ni tatay syempre kasi dalawa kaming bumiyahe. So dito na naman sa certification ng medical, ano, wala ding ginastos dito. Yan, so nakuha namin siya kaagad. Yan. After nyan, pupunta kayo ngayon sa PNP. So nakasulat dito yung travel ng ngayong araw. And yung certificate na manggagaling sa kanila, makukuha nyo pag babiyahe na kayo. Nagigets ba? Ibigay nila pag babiyahe na kayo. So dahil ngayon yung biyahe namin, kanina lang kinuha ni tatay itong certificate. So lahat ng babiyahe ngayong araw nakasulat dito. Patalingarap mo. Oh, nandito na rin yung pangalan namin. So nandito na yun. Kaya bago kayo umalis, hindi dapat yung ngayon na kayo alis, ngayon kayo maglalakad ng papel. Hindi, dapat parang a day before, 2 days before kayo maglakad ng papel para saktong-sakto na makuha nyo yung mga certificate. Tapos makabiyahe kayo ng maayos. Tanong nyo kung required ba yung swab or yung rapid, kasi yung iba nire-require daw. Pero sa amin wala kasing requirement na ganun. Basta itong mga travel lang tayo. Kaya yun guys, so sana makatulong sa mga gustong bumiyahe na dyan, especially sa mga importanteng mga nilalakad ninyo. Yan guys. Ayan guys, nakalimutan ko wala sa video kung saan kami pupunta. Yan, so pupunta kami ngayon sa La Union, sa Darakbang. Ewan ko kung yun pa rin pangalan, sa Philippine Darakbang Theological College. So kung saan ako nag-aral, actually nag-aral ako sa Binalonan, pero lumipat na sila ng Kaba. And kukuha ako ng documents ko. Medyo nasisilaw ako kasi medyo sunny na. Kahapon maulan-ulan. So ipapakita ko sa inyo yung school na pinanggalingan ko. So Korean school siya. Ayan, Korean. Annyeonghaseyo. Alam ko kung may mga estudyante doon ngayon. Ang alam ko online class sila. Kaka-excite pumunta doon. Maganda yung lugar.
Ayun guys, boundary na tayo. Baka i-check na dito. Welcome to La Union. Tuwang ng daan. Ayun guys, na-check up tayo. Guys, nakalimutan ko yung wala tayong Google Map para malaman kung saan yung Carlos. Ayan, slow down na tayo guys kasi para hindi natin malagpasan. Kasi nakalimutan ko, kabaw na naman tayo. Yan guys, so magtatanong kami, parang nakakakaba, baka malagpas tayo. Safety first. Hello po. Uncle, pwede pong magtanong, saan po dito yung San Carlos po? Ay, doon pa banda pa ron, sityo. Hindi pa ganun lang. Ah, sige po. Thank you po, Uncle. Pag ni Kuya. Guys, so medyo natatandaan na natin dito. Yun guys. So makikita na natin yung dagat. Ayan. Yan yung school. So, nakarating na tayo sa International World Mission School. Yeah. Yan guys, so nakita na tayo. May papalapit na. Hindi ko alam kung sino to. Ha? Kilala ko ba? Mukhang kilala ka. Go vlog. Ay na yung mag-hi ka. Kung pala dito, boss. Di ba galing kami dati dito? Hello! Kumusta? Nandito na ako. Hello! Alam mo bang pupunta ako dito ngayon? Eh, ano mo nagsasabi? Hindi ko naman alam na nandito ka. Guys, ngayon nandito tayo sa office. Para si tatay. Function hall. Diyan din sila nagsa-service. Library, classroom, mga yan. Ayan yung kitchen nila. Dito may luto-luto dati. Guys, so nandito tayo ngayon sa girls dorm. Ano tayo, mambubulabog tayo. Ate Annalyn! Knock-knock! Tapo! Ginagawa mo! Ayan, so pinasyalan ko yung dalawa. Kanya-kanya na kayong kwarto. 3 person per room. Ha? Bakit talaga? Wala, lamiss kita kaya pumunta ako dito. Hindi ka nagchat-chat. Pwede makita kung paano yung kwarto? Paano style lang? Yung style lang. Baka magalit siya. Hindi naman siguro. Hindi naman okay naman yung tignan. Ah, ganyan. Uy, maganda. Ayan. Nangangamusta lang ako sa... Ano, nakauwi ka na ng Palawan? Kayo? Hindi pa, uwi pa lang. Since? Nasimula na masukan. Yan, si Ate Divine tapos si Ate Hannelyn from Palawan. So, nakakamusta ang buhay dito? Ano, yung... Ganun pa rin. May ayuda naman siguro kayo. Wala na kayo ganun. Buti na lang hindi ka nang isda na dyan sa... Bumibili ka pa rin kami. Kala ko mangingisda na kayo. Bumibili pa rin kasi subukan niya sana namin. Kaya dapat nandito na rin kami nung nag-klase. Saya dito. Mas malawak kasi compared. Pero mas nakakatamad maglinis. Tsaka, oo, pero mas safe dito. Oo Siyempre, di ba hindi na kami mabubugbog katulad nung nangyari sa akin. Pero tipid, walang Jollibee, walang McDo. Ay, oo. Walang bazaar. Ayan yung court natin. Ayan. Ayos dan? Ayun. Exercise. Punta tayong swimming pool.
Bye, ma. Yes po. See you soon po. Ayan guys, so ito yung swimming pool nila. Hindi na ganun naalagaan kasi pandemic. Yan yung playground. Oh, ayun, maglalakad na ako dito sa harap, palabas. So inalis ko na yung face mask kasi wala namang tao. Ayan, walang tao dyan. At ito yung gate natin. Yeah. Woo! Pagkalabas nyo guys dito sa school, ungad ka agad is beach. Diba? Bye bye! Darak bang! Yan guys, so pauwi na kami. Tapos na. Nakuha na natin yung kailangan natin kunin. So guys, nakita niyo yung school. So sino mang mga gustong mag-aral dyan, pwede kayo mag-message sa akin. Refer ko kayo doon. Education major in English, tapos major in theology. Umuulan na. And guys, that's all for today's vlog. At maraming salamat sa panonood sa aking video. Bago sa aking channel, please don't forget to hit like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated ka sa mga susunod pang videos natin. Ayan, so peace out, keep safe forever.